So welcome back again sa another motovlog videos natin mga paps. Kung bago ka lang sa channel ko, subscribe ko na para updated ka sa mga bagong videos natin mga paps. So for today's videos mga paps, magpapalit tayo nitong throttle. And mapapansin nyo mga paps, nakatanggal yung throttle. Magpapalit ako ng throttle mga paps dahil naputol yung stock na throttle ko. Advice ko lang mga paps, kung hindi naman putol yung stock na throttle nyo, huwag muna kayong magpalit. So unbox muna natin itong domino quick throttle mga paps. So ito siya. Kung gusto nyo mag-order dito sa Lazada mga paps, lalagay ko na lang sa link description below yung link niya para makapag-order din kayo. So na-unbox ko na siya for the sake of the video. Unbox ulit natin. So ito yung bubungod sa ating mga paps. Ayan, yung domino plastic niya. Tapos ayan, may dalawang bala. Actually tatlo yung bala niya. Yung isa is nandito na sa throttle niya. So ito yung mismong throttle mga paps. Ayan, domino. Mapapansin yung mga paps, nakalagay na yung handle grip niya kasi nilagay ko na siya mga paps. Ayan, may logo siya ng flag yata ng Italy to. Ito yung grip niya, made in Italy. So tap na natin yun. So user manual niya kung paano ikabit mga paps. Ayan. So explain ko lang kung ano yung gamit ng tatlong bala niya mga paps, tatlong ring niya. Ito. So itong kulay green is yung normal na throttle natin mga paps. Ayan. Green. Tapos yung red is progressive ring mga paps. Bali nasa mid siya. And then yung last is yung white mga paps, which is nandito na sa loob ng ating throttle mga paps. So yun mga paps, nandito na tayo. Sa pagtanggal nito mga paps, meron siyang dalawang tornilyo dito. Kabilaan yung lock niya. And then tatanggalin natin din itong ating headlight mga paps. So simulan na natin yung pagtanggal mga paps. So dito mga paps, itong dalawang tornilyo. Ayan. So dito sa baba mga paps, tatanggalin din natin tong tornilyo nito. Ayan. So ayan, bubungad sa atin mga paps. Ayan. So tanggalin lang natin itong mga paps. Ayan. Tapos itong cable nya, yung cable, ayan, pagtatanggal. Ayan. Hihilahin nyo lang to, tapos pasok nyo dyan. Ayan mga paps. Tapos yun. Yan. Tapos ito pala yung sinasabi kong naputol na lock mga paps, kaya tayo nagpalit. Ayun, hindi na siya nagpa-function dun sa stock niya, kaya pinalitan na natin ito mga paps.
So yun mga paps, tapos na siya.